Mabuhay! Yan! Magandang araw po mga kababayan. Ako medyo malungkot. Siyempre masaya dahil dito po tayo na unang nagmukbang dito po sa bahay pa na to. 2 years and 4 months to be exact. Ah, English. Ayan po, nakita niyo po yung mga boxes. At huling araw na po natin po dito sa Lumang bahay. At bukas po talaga ang lipat na. Kaya todo paspas po ako. Tara, samahan po muna niyo ako maglinis po sa balkon. Samahan po ninyo ako. Tingnan niyo po kung paano ako pahirapan sarili ko. Lilinisin ko po muna itong balkon. Maganda po temperature ngayon, plus 2. Kaya medyo madali. Pero sa tingin po, di ba hindi? Mukhang mahihirapan ako. O iba tuwan-tuwa na dyan. Sige, mahirapan. Yan, pisahin ko po muna itong linisin ito pong balkon.
Ito na po ang balkon ko po ngayon. Makikita nyo na po. Tanggal na po lahat. Ang paso, ang trellis, at nasa floor na po lahat. Ready na pong hakutin bukas. Yan. Pagod na pagod at hirap na ako. Hilatod na. Hilatod po hapong-hapo. Pagod na pagod na. Hirap po kasing tungkabin ng mga snow. Yan. Ay no. Konting-konti na lang po. Konting-konti na lang. May emergency na kundi. Yan, pagkatapos po natin maglinis ng balkon, pumunta po ako sa butcher, umorder po ako nitong ulo ng baboy kalahati. 3 euro ay 95 cents po. So, pumapatak ng 4 euro. 5, 10, 15, 20. Mga mahigit 250 pesos po. Pero napakalinis po. At ganito pa po nangyari, di ba? Nung magbabayad po, humingiti po yung kahera. Siguro yung isip mo, eto na naman itong unguin na ito. Lahat ng miss-miss na lang dito, binibili. Hindi, natutuwa lang po sila. Natutuwa lang po sila na lahat po ng parte ng baboy ay kumikita po sila. Ayan po, napakalinis. Ayan po, ayan. Sobrang linis po. Wala po ni isang makikita kayong balahibo. Sobrang linis po. Imamukbang po natin ito baka sa Sabado. Opo. Hintayin po ninyo kung anong luto po ang gagawin po po niyan. Talagang napakasarap talaga. Ayan po, nakikita po ninyo yung mga cabinets po, empty na. At sa kitchen po, tatapusin ko na po, huling part ng aking paglininis ang kitchen. Ako, talaga syempre, kailangan ko pong magtira ng mga ibang pampalasa pag nagluluto. Hindi ko po agad ibalot. Saka pag magbabalot po kayo, lalagyan nyo po ng label. Sandali lang po ha. At gagamit po kayo ng gantong tape. Sulatan po ninyo. Madali po itong tanggalin, parang paper tape po. Nakalimutan ko po pangalan po nito eh. So, ito po sulatan, lagay nyo po sa box para paglipat po ninyo, hindi po nabibusit po sa inyo yung mga anak nyo. Asawa po ninyo, kapatid po ninyo, di ba? Walang sigawan, o di ba? Lalo na pagpagod. Yan, lagyan nyo po level para kung saan kwarto nyo po ilalagay, o di ba? Ganun po. Dito naman po, mayroon pong mga na-arke lang kahon na pwede nyo pong pagpatong-patongin. Siyempre, kung wala naman po kayong ganito, ingat po. Tanungin nyo rin po sa mga palengke, baka mayroon po nabibili naman ng mga cardboard na mga ganyan po. Kailangan po talaga i-supportahan po ninyo. Nakikita po ninyo yung ibabaw po noon kapag medyo sensitive. Halimbawa, yung mga art ko po o mga babasagin nilalag, binabalot ko po sa kumot o kaya sa tuwalya para po maprotektahan. Ibig sabihin ko, ano yung pinakamabigat, yung po lagay po ninyo sa ilalim. At kung yung po yung pinakamagang, yung po yung sa ibabaw. Kasi kung yung mabigat, lalagay nyo sa ibabaw, eh, madudurog po yung kahon po ninyo. Saka, sa Pilipinas po, kung box po, cardboard box, i-tape nyo po ng maayos. Opo. O kaya, kung wala naman po kayong mga ganun na cardboard box, siyempre, pero kailangan po talaga may mga ibang box na pwede po kayong paglilipakatan. O kaya, container van na arkilahin o kaya tricycle, trash bag din po mas malalaki, o diba yung mga damit po ninyo doon nyo po ilagay, mas makakatipid pa po kayo. O kaya mga plastic bag po na nabili nyo po sa mga mall o kahit sa iba na malinis, doon nyo po ilagay po yung mga kumot o mga damit para mas tipid po. Sa pagbabalot po ng mga babasagin, huwag po kayong gagamit ng dyaryo. Ako na po nagsasabi po sa inyo, huwag na huwag po. Mas maganda po talaga tissue o kaya malinis po na damit, na mga panyo. Opo, kasi para hindi na po kayo maglaba o magugas uli ng pinggan po sa lilipatan po ninyo. Siyempre, kung may extra time naman kayo, hugasan po lahat ng nililipat po ninyo. Okay lang, kaya lang diba, sayang naman yung oras. Napapagod lang po kayo, kaya malinis po yung lilipat po ninyo. Halimbawa yan, mga babasagin, balot nyo po sa mga paper towels, tissue, panyo, tuwalya, ganun po sa mga, o kaya kumot, o mas marami po, di ba? Saka po yung paglalagyan nyo po ng mga box, siguraduhin nyo pong malinis din para hindi na rin po kayo maglalaba, o di ba? Magbayad pa po kayo sa maglalaba. O kaya utusan nyo yung anak nyo maglaba, pahirapan nyo, o di ba? Pag matigas naman ang ulo ng anak niya, dahil kayo rin mahihirapan, o, di ba?
Kung nasa malalamig naman po kayo na bansa, siyempre, kung matataas po yung halaman po ninyo, maglagay po kayo ng stick sa gitna. Opo, stick po. At bumili po kayo ng trash bag, ibalot nyo po itong buo. So, ibig sabihin, yung stick, makukontrol po yung pagbagsak po ng plastic para hindi po mapipigil yung mga inyong matataas na halaman. Yung po, okay, balutan po muna ninyo nandiyan. Yung talagang sobrang lamig o winter, syempre, kapag lipat naman po sa winter, di ba may hirap. Ibig sabihin, mas mainam po yung set. Mga summer, hindi nyo na po kailangan ilagay ng mga balot. Sa Pilipinas din po, hindi nyo na syempre kailangan lagyan ng mga balot. Pero kung gusto nyo protect ang halaman po ninyo, maganda po talaga lagyan nyo po ng stick sa gilid, dalawa, o kaya sa gitna, lagay nyo po yung trash bag para madali pong maprotektahan at madali pong dalhin po ang inyong halaman. O po, ganun po ang sistema para yung mga collection po ninyo ng mga halaman ay talaga namang mapoprotektahan ng maayos. At syempre, sa paglilipat po, yung mga buro po ninyo na hindi nyo naman po masyadong kinakain o nabubulok po na po, tanggalin na ninyo. Baka na po hindi po buro na po yung baka century buro na po yung tanggalin nyo na po. Saka yung mga bote talaga na hindi nyo na po talagang pwedeng gamitin, lalo na sa ibang basa po kayo. Tapon nyo na po para hindi rin kayo mahirapan sa paglilinis. Ngayon po, ang gagawin ko naman ay lilinisin ang rep at lilinisin yung mga buro. Ayan, na-empty ko na po yung mga ibang bottles po ng mga nabili ko pong mga ibang ingredients. Kasi malaki rin po yung iba eh. Opo, minsan tumatagal kaya hindi ko po nagagamit. Pero ilang piraso lang pong bote. Ito po, lalagay ko po sa recycle. Hindi ko na po dadalhin po ito sa bagong place kasi may mga mas magandang mga garapon o kaya bote naman po sa mga second hand shop. Kaya ito, lalagay ko na lang po sa recycle. Opo, dito po, pang magtatapon po sa basura, meron pong segregation o kung saan nyo po ilalagay yung mga babasagin, papel at hindi babasagin at nabubulok at hindi po nabubulok ng mga basura. O po, kailangan po talaga i-practice. Turo po sa bata. Kapag na-practice po, maganda po ang kapaligiran. At sa Pilipinas, bawal na po magsiga po ngayon ng mga basura. Susunod naman po natin ay ang mga pinggan at baso. Meron po akong box na plastic po. Doon nilagyan ko po ng tuwalya sa ilalim at meron po yung takip. Mas ideal at mas maayos po sa mga babasagin talaga po dapat may takip. Kapag maglalagay po kayo ng pinggan, kahit po sa cardboard o sa plastic, lagi po kayo maglagay ng fabric o tela sa ilalim para po hindi magasgas o hindi po masyadong maalog po ang inyong pinggan. Bawat pagitan po, lagyan po ninyo ng paper towel o tissue. Yan. At itong tuwalya po, pwede nyo na pamtakip at pwede pa kayo maglagay dito sa iba. O, di ba po? At least, hindi po siya magagasgasan. Ayan po mga kababayan, empty na po lahat ng shelves po dito. Makikita nyo po mga halaman. Lahat po ng halaman, paglipat, lalagay ko po sa kwarto. Kasi syempre, bumuksa ko yung pinto. So, sa kwarto, makukulong para hindi po mamatay. Yan. Na-excite na po ako para bukas. At dito po sa kusina, clear na po lahat. Empty na po yung mga shelves. Almost empty. Siyempre, meron pa pong mga ilang pinggan, baso sa pagkain. Yung rep, siyempre, may mga pagkain pa po. Yan po, nilinis ko na po para pag-alis. Malinis na. Kasi dito, pag hindi nyo po nilinis, macha-charge po kayo. Oh, magbabay. Kailangan po talaga clean as you go. Dumating kayong malinis, alis kayo pong malinis. Yan. O, oh, diba? Andun po yung ulo ng baboy ko. Pinatutuyo ko po. Napakuloan mo. Dito naman po sa kwarto, ayoko po munang pumasok dahil at magulo po. Naglayo po ka ng space po dito para po paglilabas yung kamay, madali. Papatulog na lang po ko sa mga taga-relaxing villan.
Hindi po ulo nang papakain ko po. Pumili po ako ng mga ready-made food o finished food para hindi rin naman po mahirapan. At malinis na rin po dito ang shower at ang bathroom. Yung mga plastic chairs po na metal and plastic na galing po sa balcony, hinugasan ko na rin po para hindi po doble ang paglilinis ko pag lipat to pag nabuhay. Andito na po yung mga gamit sa sauna. So para may space po, ito po yung sinasabi ko na pag naglagay po kayo ng mga gamit, yung mga nasa plastic bag, mga cloth, mga damit, at mayroon pong label yung mga box. So dito po medyo babasagin, kaya ingat-ingat din po. Ang unahin po natin dapat sa paglipat ay yung matitigas ang pong hindi. Yung pong mabibigat. Ano ba sinabi ko? Mabibigat po, unahin po natin lagi. At syempre, ito pong hallway, kailangan po klarong-klaro. Maraming salamat na lang po sa inyo oras na inilakan sa pinilakalakbay. Bukas po, lilipat na po tayo sa bagong bahay at makita-kita po tayo doon. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang!